Aria kami, Aria. Yan, panoorin niyo yung bata, oh. Napagaling mag-Aria niyan. Ah. Ah. Yan. Kaya niyo ba yan? Ah, si Batot. Yan, tapos na. Babalikan namin siya mamaya. Sa kami doon, sa kabila. Galing, diba? Okay, Tot, gaway! Lang yan, gagawa ng resort yan. Yan, yung islang yan. Gagawa na ng resort yan. Bago lang. Pangalan po niyan, daong bagang may dahon. Ayan, may tao nga doon sa ilalim. Maganda yan, lugar na yan. Nasa gitna siya ng dagat. Puro bato. Pero may may mga kahon. Yung kabilang yon puro beach resort na yon. Yung Kagliliog Beach Resort. Mamaya abangan natin kung may mahuhuli gabi. Pagbalik. Pansamantala, bye-bye muna. Punta kami dyan sa dito. Punta namin yung kaibigan namin. Mamaya titingnan namin yung lambat. Si Batot to. Ano Tot? Ayan. Ang ganda naman siya. Jowa. Makaya niya. Pag naggilang-gilang lang sa bayan. Ito, napakahabang baybayin.
Anong tanong, Big Dikel? Ay, yun. Pakwan. Yan o, may tanim na pakwan o. Oh. Pakwan na, may bulaklak na nga eh. Dami o. Pakwan. Namumulaklak na. Kichong boy ni, Kel. Si Kichong boy. Yun, adaga. Ini. Ang kailangan naman si Joma ni Pakwan. Arkila niya yan. Gura ng arkila. 30 euro. Kada taon. Grabe. Malma. Ano ning tubig na init? Tabang? Oh. Tabang pala niyan. Oh. Okay ah. Pakwan. Ayan, pakwan. Ay, may bunga na rin, oh. May bunga na. Oh. Punta namin si Potpot. Itong lugar na to, ito yung Lamon na tinatawag. Maliit na sityo ng Cagiliog. Yan. Mabato na kami. Kabatot ka tayo pa, nasa durugan pa na. Ayan. Bigla, tagalan mo ko si Mandot. Pupunta na namin yung ano, yung lambat. Baka mayroon na. Ang hirap kasi ng pang-ulam dito eh. Puro karne. Kailangan isda rin. Ayan. Ayan si Mandot. Ayan, dami. Piyesta sa amin eh. Ayan. Piyesta pero walang ano.